So ngayon mga idol, magandang araw sa atin dyan mga idol. Ngayon mga idol, may ipaprank tayo. Ito mga uling mga idol. Ipaprank tayo. May ipaprank tayo ito mga idol. Alam nyo kung sino? Yung kapatid ko mga idol natutulog ngayon. So ano pang hinihintay natin mga idol? Simulan na natin. Tara, samahan nyo ako mga idol. Huwag kang tingin. Pagpahinga yung mga yan. Horot na yung kuha na to. Horot na to. Dugay kayo. Dugay kayo. Sabi yan, bunso oy. Padon kang mama oy. Huy, padon kang mama. Nagnang mata ano. Pero may. No. Awa. Oh, tara. Oh. Kenapa? Ini pasado. Bere be, pahiran to be. Are ba? Pahiran na to na. Na, shalom ito. Matulog mangon, manghilamos. Rolling mo. Lino matulog butado, manghilamos sa rolling. Nahihirapan. Lino matulog butado, manghilamos sa uling. Kisa din nagkuha na to si May. Ako. Ako di ay. Ako di ay. Nagbuto pa ah. Hello. Nagbuto pa ah. Ako kuno. Dili ako uy. Paano masabi?